So what's up mga boss paps? Today magmo-modify tayo ng brake shoe para sa Honda Beat natin. So ito na nga yung nabili ko. Almost na rin siya. 2 months na rin to sa akin. 2-3 months. So yon, turo sa inyo paano modify para mas kumapit siya. So ito na yung na-modify. Hatian ko na siya. Para lahat nung napupudpod dito dadaan. Para lahat ng dumi matatanggal niya dun sa pinaka kinakapitan ito. So ito gamitan natin ng ito lang meron ako kasi kailangan natin manipis lang, huwag masyadong makapal. Pag lagaring kahoy makapal ang kahid nun kaya dapat pwede na itong lagaring bakal. So start na tayo. So yun guys, patin muna natin, marka natin. So yun guys, start na tayo. Namarka na natin siya. Ayan. Yung pangalawang guhit. So ang gagawin nyo, kalang nyo lang yung daliri nyo dito para di gumalaw. Dahan-dahan lang. Pag lumalim na yung hukay, pwede nyo nang bitawan. Konti pa. So yun, pwede na. Next na tayo. So gagawin nyo, start muna sa dulo. Parang pa ganito. Yan, gawin muna. Huwag nyo ipapantay kasi may harapan kayo. Kabila naman. Itong dulo naman.
So yun, 2 down. Isa na lang. So yun guys, 3 down. So yun, tapos na tayo. Yan. Make sure na hindi kasama yung itong pinaka ano niya, pinaka bakal niya, alloy ba to? Basta yung ano lang, pinaka brake pad, yung baga. Yan. So yun, natry ko siya nung una, ito nung unang kabit ko, tinry ko lang isang side yung makapit. So yun nga, natesting ko na siya na yun, lumakas yung preno niya. So ito naman ngayon segment ko para mas lalong lumakas kasi di ko siya na hitan nung nakaraan kasi tinry ko lang muna. So yan, so linisin na natin yung mga kalat. Isa natin, nangangalit si Salamat. Okay na, malinis na. So doon naman tayo sa ano, sa mugs. Lilihain lang natin kaya steel brush para matanggal yung mga alalit na box. Tara. So yun mga boss paps, ito nakuha ko na yung steel brush tsaka yung liha, sinugas pa ang dapat. Init na natin siya. So ito muna. Grabe.
Pinunasan na rin natin siya ng ano, ng basaan para matanggal natin yung mga ano, tirang dumi. So yun guys, nalinis na natin siya. And pasensya lang, madumi yung mags ko eh. Tag-ulan na naman kasi. So dito naman tayo. Linisin natin to. Linisin natin to na malilinis sa labas. Ayan guys, ulit natin siya. Turo ko na rin sa inyo kung paano magkabit. So ayan guys, gantuin nyo muna sa letter L. Bago yung shake up eh. So, patong nyo muna ito. May dulo. Ayan, patong nyo muna. Suwakan nyo dito. Sabay. Tsaka nyo ibaba. Ayan. Yun lang ang dali. Diba? Hindi ka na mag-haltak. Ibababa mo lang siyang ganun. Pero dapat una dito, pasok nyo dito, sunod ito, tapos tsaka nyo na itulak. Kabit na natin yung gulong. Washer. Yung nut, ito na sa loob. So guys, ito nga palang ano ko. Sa trench, yung gamit ko is 24. And sa mga hindi pa nakakalam, ito ang gamit natin para sa Honda Beat. Kahit yung version 1, version 2. Same lang yan sila. So, yun. Tapos sigpitan natin yung preno. Tagad natin.
i-lock natin yung ano, yung brake lever dun sa harap. So on the bit, meron kasing lock. Tayo na gano'n na. Tayo na may point natin ito. Tortillo. Tandaan na kayo, baka may matamaan kayo may bago. Yan, wala na siya. Okay na.